po sa Diyos. Salamat po sa inyo. Oo, Ka ng groceries yan. May, salamat. Anong pangalan mo? Ito may isa. John R. John R. Kapatid niya, mas matanda to. Ilan taon ka na? Ito, mag-apat na ito. Mag-apat na taon. Magandang gabi po mga kababayan. Ngayon po ay babalikan po natin si Lola Amistad at kanyang mga apo. May dala-dala tayong mga groceries at diaper para sa baby apo nito at gatas para sa apo niya. Punta natin kasi usapan namin alas 10 nandito sila. Sisilipin natin kung nandito nga sila. Oo. Nasaan na kaya yun? Yung matanda dito? Parating ng balot ka ba? Hindi, yung badjaw. Babae? Si Lola Amistad. Wala dito ngayon? Ayun po. Ayun po. Hindi, yung may kasamang Bata? bata, dalawa. Isa lang, yun na siya. Matanda. Ayun ba? Yan ba si Lola Amistad? Tanong mo kayo. Ha? Yung malis kasi alas 10 eh. Sabi niya dito eh. Umuwi na, saan ba nakatira yun? Ayun po yata. May dalang bata kahapon. Hindi kahapon, nung isang araw. Yan o, yung matanda o. Yan. Si Lola Amistad ang pangalan. Lola Amistad po. Oo. Aba. Di hanap kita eh. Isang gabi na lang wala ko nakapagod. Hindi, sabi ko bukas, di ba? Opo. Tapos madaling araw yun, sabi ko bukas. Oo, iwanan ko din. O tara, doon tayo. Oh. Ayan eh. Hindi kita nakilala kasi inaanap ko yung apo nyo eh. Yan ba yung apo mo? Sabi nila, Nay, wala punta dito si tatay. Sabi nila Sabi ko bukas, di ba? May dala ko ngayon sa'yo na diaper, grocery, gatas ng bata, ano? Ayan yung dala natin sa kanya. Binili natin sa supermarket. Sabi ko nga kay Lola Amistad, di ba? Papalikan natin siya. Ngayon, may dala tayong diaper para ano? Saan yung, siya ba yung natutulog nun? Sino? Yung apo mo? Dito lang ako. Siya? Si RJ? Dito si Dan R. Yung pinatulog ko sa bahay si JR. JR. Oo. Ito po siya si... hinahanap kita. Sa maghapon nasaan ka? Sa isang araw naghantay ko doon, sabi mo alas 10. Oo nga, alas 10 ng gabi. Ngayon alas 10 ng gabi. Sabi ko babalikan kita, di ba? Opo. Ito ang diaper ni... Siya ba, hindi siya, di ba? Hindi nagda-diaper, yung mas bata pa. Oo, kapatid nila po yun. Ito, grocery, Ito, sige, ilagay nyo na dyan. Anong gusto niyo sabihin? Ay, salamat po sa Diyos. Salamat po sa inyo. Ka ng Groceries yan. May, salamat. Anong pangalan mo? Ito, may isa. John R. John R. Kapatid niya, mas matanda to. Ilan taon ka na? Ito, mag-apat na ito. Mag-apat na taon. JR, John R. Ito, may binili pa akong kape mo kasi di ba sabi mo binigay ko sa iyo pambili mo ng tawag dito ng kape tsaka kuan. Ito Yung binigay mo sa akin doon, Dan, bili ko ng gatas kay JR. Kasi ay, may gatas pa dyan. Dagdag mo na lang sa kanya. Sige, bigyan pa kita ng pandagdag mo ng ano ito. Pambili mo ng kuan, ha? Mamaya bigyan kita. Usapin mo muna si lola mo. Dito na naman kayo matutulog. O pag umulan, pag wala, pinapaalis kami doon ako na pinag.
Saan kayo natutulog? Sa? Sa kabila. Ha? Sa kabila. Nasaan na yung isang apo mo na ano Sa pangalan bahay nun? Sa bahay, doon natulog. JR, kukunin ko. Mamaya kung dadalhin ko na dito sa ulit. Mm. Kasi pagulan ang ulan. Mm. Ito lang. Hindi kita nakilala kanina kasi naayos. Sabi ko, nasaan na, hinahanap ko, sabi ko, mahanap. Oh. Oh. Kumusta po kayo? Ay, mabuti po talaga. Mabuti. Awan ka ng sa Diyos po. Oh, mamaya bibigyan kita. Mm. Magbili kayo. Gusto mo ng ice cream? Sige, bilahan kita mamaya. Bili tayo ng ice cream mo. Mga ice cream din. Mag-alala ako sa iyo. Sabi ko, saan na ba siya? Oo. Sana nangyay po ng number mo eh. Pwede nyo kunin number ko, walang problema. Para pag kailangan mo ng tulong, minsan, tawagan mo lang ako. Para kahit pa paano, magdala ko sa'yo ng groceries, pambili mo ng pagkain. Di ba? Kumusta yung pinsan mo doon? Ilan ba sila doon natutulog sa bahay nyo doon? Anak ko, bali-anim siya. 6. Maliit lang bang kwarto yan? Napakaliit lang. Ha? Ano? 6. Ikaw dito ka na ba pinanganak? Oo, dito na sa Manila. Dito ka na pinanganak sa Maynila. Kaya pala. Alam mo anak, sa totoo lang talaga. Mahirap ang nanay mo talaga. Oo. Siyempre, kahit mahirap ang buhay, may mga taong handang tumulong. Oo, siyempre, makatulong ka na sa akin. Awa ka ng Diyos. Awa ng Diyos. Mayaman ka na. Sana tayong lahat yumaman. Yung mga apo mo, pag mag-aaral sila, hindi mas yaman sila. Malay mo, may isang apo mong yumaman. No? Di ba? Walang imposible, malay nyo, di ba? Walang imposible kay Tuhan. Oo. Kagabi dito kayo natulog. Oo. Malakas ng ulan. Oo, umuulan. Nahirap Pero hindi ko- kayo nababasa dito ng ulan ano, kahit malakas. Nababasa. Nababasa pa rin. Nahirap ko itong payo. Wala kong payo. Kahit pag may luma ka ng payo, bigaya mo na kuha na ako. Luma ng payo, pag mayroon pa. Oo. Kasi pag umulan sana, nabasa ko isang gabi. Oo. Pinahiram ako ng payo. Pagtapos pinuha ito, wala na. Oo. Oo. Uy. Kaya dyan, wala na lang. Kuya mo ha. Makulit to, isang to ah. Nako. Kaya nun, hindi makulit si JR. Oo. Pero pag makulit, ibig sabihin, tawag dito, malusog. Oo. Mamaya, bilihan kita ng ice cream mo, ha? Huwag kang, kuwan. Oo. Bilihan kita ng ice cream. Tayo ni Lola. Napansin ko pala, Lola, yung mata nyo, medyo malabo na ba yan? Hindi, nakakita ko kahit karoon ng gabi. Araw at gabi, lahat yan nakakakita naman. Oo. Maayos naman. Oo. Tapos, pag araw, umuwi ba kayo doon? Hindi. Sa... Kahit saan ako nakakatira na doon sa ano, kahit ganito ng mga tindahan, dito na lang ako. Kasi sa bahay. Yung mga karton na yan, ipon nyo ba? May mga karton kayo, ayan o. Oo, Ipon. pag-igaan ko. Pag higaan, hindi ibebenta. Hindi, Higaan lang. Pag umulan, pag wala kong payon, pagtakip ko. Ayun. Sige, di bale, kunin mo yung number ko. Tapos, i-text nyo lang ako pag may kailangan kayo minsan na. Para kahit pa paano, may maabot ako sa inyo maliit na tulong pag nangangailangan kayo. Di ba? Anong gusto nyo pong sabihin? Totoo naman, salamat talaga. Salamat. Wala pong anuman. Sige po. Alam mo, palalangin kita ng manalangin ako kay Tuhan. Para sa atin lahat. Sige. Di bale, next time,
dito naman tayo palagi. I-update ko kayo kung mayroon man tayong pwedeng may tulong pa sa inyo, di ba? Malay nyo may tulong pa tayo sa inyo na iba pa. Yun na lang. Sige po mga kababayan, maraming salamat po sa panonood ng video nito. Sana po paki-subscribe po ang ating video para marami pa po tayong matulungan at ma-inspire na tao dito sa video nito. Maraming salamat po.